Hello everyone! This is Mrs. Chel in Croatia. So ngayon, pag-usapan naman natin yung ibang mga katanungan tungkol sa pag-apply ng visa. Kung ilang araw ko ba nakuha ang visa ko at ano ang resulta. So, sa hindi pa nakaalam, ako po ay isang taga Davao at kasal po ako ng isang European. To be specific, isa po siyang ang husband ko ay isang Croatian. So, kung meron ka ring husband na nagpaplano kayo or you're planning to apply for family reunification, then this video is for you. So, ilang days ko nakuha yung visa ko, iyan yung sasagutin natin ngayon. So, una sa lahat, nung pumunta ako sa BFS Makati, actually natulog ako doon ng isang araw. Kinabukasan pumunta ako sa BFS and then on that day din, na-cater yung application ko kasi maaga kasi ako noon. And meron din tayong priority. So, pumunta ako doon around 4 kasi maaga ako noon eh. Hindi ko rin alam bakit ako sobrang aga ko noon. So, pagdating ko doon, nag-open sila around 6. So, they start calling different countries kasi hindi lang, lahat ng mga European countries is nandun sa may Makati Circuit Corporate 2 Tower. So, doon ako pumunta and around 8, nandun na ako sa taas. And mga isang oras lang ako doon, kababa ako mga around 9 or 10, so, tapos ako mga around 10. Sobrang dali lang talaga kapag kompleto yung requirements mo and i-accept naman nila lahat. Pagkatapos, yung katanungan kung ilang days ko ba nakuha yung result ng visa or ng passport ko with visa is total 17 days. So, 17 days ko nakuha kasi bakit ang tagal? Kasi yung mga documents na sinubmit ko doon sa BFS Makati, ifo-forward nila doon sa may Croatian Embassy doon sa Jakarta. So, doon sa Jakarta, sila yung mismo yung mag-grant sa'yo ng visa. So, pagkatapos nila mag-grant or kapag mayroon na silang desisyon, ibabalik nila doon sa may BFS again. So, doon sa may BFS, isi-send nila sa location kung saan, kung nag-book ka ba ng LBC, through LBC, or nag-avail ka ba or hindi. Kapag hindi, so, kailangan mo i-pick up. Pero kapag kasi sa case ko is, nagbayad na lang ako ng shipment for LBC na magsisend sa akin. Kasi nasa Davao ako and Luzon is far from us. So, yun, nag-book ako ng LBC na mag-pick up and mag-deliver sa akin. And in total, 17 days. So, ilang days ko nalaman na approved na yung visa ko. So, within 7 working days, nalalaman ko na approve na yung visa ko. Kasi tinawagan nila yung husband ko for interview. For my visa application. So, tinawagan ng embassy yung husband ko, if to ba, kaano-ano mo yung pangalan ko, kaano-ano na ako ng husband ko, if kilala ako ng husband ko, kailan kami kinasal. So, mga importanteng katanungan, tinanong nila sa husband ko before they decide that. And after that one, kinabukasan, chinek ko yung status. Kasi, pwede mo namang i-check yung status ng application ng visa mo through their website. So, chinek ko and sinabi doon na approve na yung visa ko and actually, naghintay lang ako ng another few days, weeks, bago na-deliver yung visa sa akin. So, in total, 17 days lang naman. And yun lang,